Hello sa lahat ng ating mga kakusina! Today may bago na naman tayong recipe na pwedeng-pwede niyong pagkakakitaan ngayong malapit na ang Kapaskuhan. At sa lahat nating mga on-the-budget misis dyan, well, itong recipe na para sa inyo. Dahil kahit wala kang oven, no problem. Dahil today, gagawa tayo ng No Bake Revel Bars. At narito ang mga ingredients na ating kailangan. First, we need half cup of butter. Dapat naka-room temperature ito para madaling i-blend. Ilabas mo lang ito sa ref ng mga 1 oras bago mo gagamitin. Dapat ganito yung consistency ng ating butter, spreadable. Next is brown sugar. I-mix na natin ito ng maigi. And eventually, they'll become best friends. Yan, dapat ganito na yung itsura ng ating mixture. Ilalagay ko ang complete recipe natin sa description box below. Then, maglalagay tayo ng isang itlog. I-mix lang natin ito. Then we will add salt, if you're using the salted butter, then no need to add the salt. Then maglalagay tayo ng flour, i-sieve lang natin ito. Then isabay na natin ang baking soda. I-sieve lang natin ito together. This way, maiwasan natin ang buo-buo at ma-blend din natin ng maayos ang mga ingredients. Then, we will add our instant oatmeal. Rolled oats itong ginamit ko, but I suggest you use the instant oatmeal para mas mushy yung texture niya mamaya pag naluto na. Then, set aside muna natin ito and refrigerate while we make our chocolate fillings. At narito ang ating mga kailangang sangkap. 1 cup of evaporated milk, half cup ng sugar, 1/3 cup ng cocoa powder, 1/4 cup of cornstarch, and 1 tablespoon of butter. Unang gawin, i-mix muna natin ang cornstarch sa milk para ma-dissolve ito ng mabuti. I-mix lang natin ito until wala ng lumps. Then, add the sugar, cocoa powder, and mix well. At ilagay na natin ito sa ating pan. Then, lagyan natin ito ng butter. Lutuin natin ito in a very low heat at dapat continuous ang ating pag-stir until we achieve this consistency. And here's our chocolate fillings. At ito na ang ating oatmeal mixture. Ilalagay na natin ito sa ating pan. I'm using the 20 by 20 square pan at huwag kalimutang lagyan ito ng baking paper. Then, ilagay na natin ang oatmeal mixture. Ipantay lang natin.
Then, don't forget mag-iwan ng konti for our toppings later. Anyway, madami pa namang naiwan for my second batch. Now, let's spread the chocolate fillings. Huwag lang masyadong makapal ha. Then, final toppings natin ang natirang oatmeal mixture. There you go. Ready to cook na ang ating Revel Bar. Now, atin na itong lulutuin sa ating improvised oven gamit ang Kawali. Preheat lang natin ito bago ilagay. Then, atin na itong takpan and cook over very low heat for about 20 minutes. At ito na, luto na ang ating Revel Bar. Let it cool muna bago natin ito i-cut. At pag hindi na mainit, tanggalin lang natin ang ating baking paper. At atin na itong slice using any plastic tools. Then, ikat lang natin ito by threes. Here guys, I'm using plastic para didikit-dikit yung chocolate niya. And here guys, nakat na natin ito by square and make sure na ang size ng cutting mo ay tamang-tama lang sa iyong paglalagyan. And here's for our first cut. Ilalagay ko ang costing nito at the end of our video. And here's our Revel Bar na kahit wala kang oven ay kaya-kaya mong gawin mga sis. And let's take a closer look. Itong white part ay ating rolled oats. But if you're using the instant oats, mas mushy siyang tingnan. But either way, pareho lang namang masarap. Just use whatever is available sa iyong kusina. At ilalagay na natin ito sa ating clear packs. Small size ito na kasya lamang ang 2 cut. Kaya importante na alamin nyo muna ang size na inyong paglalagyan bago nyo ito hihiwain. And here guys, meron ako ditong 5 clear packs, so ilalagay na natin ito isa-isa. At ito na sa ating recipe, nakagawa tayo ng 11 slices lahat at sa 5 clear packs natin ay may tigda 2 cut ng Revel Bar. So yung sobrang isa pang taste test na natin ito. And here, let's have our taste test. Talagang sobrang sarap nyo guys. If andito lang kayo, talagang maaamoy nyo ang bango ng ating niluto. At ang sarap ng combination ng oatmeal at chocolate. And it's really chewy guys. Ito yung nagugustuhan ko dito. Na talagang nagko-complement yung lasa ng ating oatmeal. At ito, mas masarap talaga siyang ipare sa ating kape or milk. And one thing talaga na nagustuhan ko dito ay hindi siya matamis na klase ng dessert. At talagang hahanap-hanapin mo yung lasa niya after your meal at masarap talaga siyang pang snack. It's really, really super chewy guys. So sa ating mga momshies at sisterette, try nyo na itong ating bagong pang-negosyo recipe. And next is gagawa naman tayo ng isa na namang yummy recipe kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating bagong video. At nag-upload tayo every Saturday and Wednesday kaya kita-kits on my next video. Thank you so much and enjoy cooking!